Ngayon ay tapos na tayo ng ating part 1, part 2, at part 3. Ngayon ay part 4 na tayo ng ating murang negosyo idea. Ito ay ang masarap na lomi. Kaya tara na, umpisahan na natin. Ating lomi. Ito, good for one person lang ang ating lulutuin ngayon. Ito ang ating mantika, ang ating bawang, at ang ating sibuyas, ang ating chicken balls at kikiam, at itong ating adobong chicken, at special yung ating gagawin, lalagyan natin ng gulay. Pero pwede namang walang gulay nung dating nag-short order ako. Pero pag may gulay, may additional po tayo. Dayan yung beans, at ito ang ating carrots, at ang ating repolyo. Syempre, yung sabi ko din kanina, yung may pechay bagyo, mas okay kung meron, wala lang tayo. At ang ating toyo, ayan, ang sukat lang ng ating toyo ay 5 ml lang na toyo kasi syempre alam naman natin na ang ating lomi ay talagang masarap ng merong sausawan na toyo, kaya konting-konti lang ito para hindi siya mapaalat. Okay lang na mapadabang, huwag lang mapaalat kasi meron pa tayong sausawan na toyo. Tapos ang ating Mickey, ang ating good for one na order ng Mickey, ang dami ay 150 gram na Mickey. Good for one na yun. At syempre, ang ating palapot at ang ating mabango. Konting-kaunti lang patak para ang pagluluto natin na may bango. At saka nga pala guys, huwag niyong kakalimutan, ang lomi pa rin ay dapat ay may atay. Huwag niyong pawawala ng atay kasi yun ang masarap sa lomi. Okay? Tapos, magbubukod tayo ng pang-toppings mamaya sa ibabaw. Ayan. Tapos, ang ating gagawin sa ating lomi, maglalagay tayo ng toppings na piniritong chicken balls at saka kikiam. Ang ating asin, ang kailangan lang uli ay 1 teaspoon ulit. Kaunti lang. Okay, ayan ang ating mga kailangan. At syempre, ang dami ay, ng good for one ay 300 ml chicken stock ulit. Okay, gisa na tayo. Magpapainit na tayo ng kawali. Ang unang-unang gagawin natin ay ipiprito muna natin ang squid ball at saka kikiam para sa ating toppings. Kahit konting mantika lang para piprituhin lang natin yung ating kikiam at saka yung ating chicken balls. Kaya mo ba? Ayan, ready na siya, mapula na. Hanguin lang natin ulit. Mag-uumpisa na tayong mag-gisa. Ating bawang. Ang ating sibuyas. At karne. Ating pampabango, 5 ml na toyo. Ating 300 ml na tubig. Yan, itay lang natin ulit bumulak. Tapos pag bumulak, lagay na natin ang ating Mickey. Ayan, bumubulak na. Ilalagay na natin ating Mickey.
gram na Miki. Okay, ayan, nabulak na siya. 1 teaspoon of salt. Ilagay na natin ang ating konting beans. Ating carrots. Ang ating gulay. Haluin natin. At ang ating palapot. Ito, medyo malapot to. Mas maganda po ang kasaba ang gamitin sa lomi kumpara po sa cornstarch. Dahil pambahay lang naman ito, isang buong itlog ang ilalagay natin. Pero nung nag-short order ako, ang itlog ay hinahati ko sa 2 order. Pero ngayon naman, ito ay pambahay lang, kaya ilalagay na natin isang buong itlog. Patayin muna ang apoy bago ilagay ang itlog. Yan. Mas maganda po kasi tingnan yung itlog niya. Pag inilagay yung itlog ay pag pinatay na yung apoy. Tapos wag lang po siyang masyadong hahaluin. Ayan, luto na ang ating lomi. Pero katulad pa rin nun, halimbawa kung take out, babalutin uli natin sa plastic at tapos sa supot. Pero ngayon ay ilalagay na lang natin siya sa mangkok. Ipapakita ko sa inyo yung order sa akin dati na pag dito kakainin ay ganon ang pagkakaayos. So ilalagay na natin sa nakalagay na siya sa mangkok. I-add na natin ang ating toppings, yung tinira nating pang adobo. At ang ating piniritong kikiam at chicken balls. Lagay lang din natin sa ibabaw. Bali, guys, alam niyo ba yung mga nauuso ngayong mga lomi? Sobrang dami niya na ng lahok. Pwede nyo rin namang gawin yon kapag gamay nyo na ang pag-short order. Mas maganda kung ganon kasi mapapamahal nyo yung presyo nyo. Kahit kakaunti lang tapos iba-iba ang toppings, pwede nyo na siyang pamahalin. Pwede nyo na yung gawin kapag gamay nyo na ang pag-short order. Dahil nag-uumpisa pa lang kayo, pwedeng ganito lang muna yung gawin nyo. Pero maayos naman siya, tsaka masarap. Tapos, isi-serve nyo lang siya na may kasama syempre sausawan at gayat na sibuyas. Dapat wag pong mawawala ang sibuyas na gayat natin. At ang ating sili at kalamansi. Ayan po. Ayan yung dating order sa amin. Ayan, 40 pesos yung order namin. Good for 1 person. Okay, marami pong salamat. Bye-bye. Ayan po ang ating special lomi. Good for 1 person.